araw sa inyong lahat. Welcome to my channel. Doon sa mga bago lang makapanood sa akin, ako si Attorney Elvin. And of course, doon sa mga subscribers natin na sumusubaybay sa ating programa, sa ating channel, yun, pasensya na kayo at ngayon lang ulit ako nakapag-upload kasi nga dahil sa sobrang kabisihan natin and marami tayong inaasikaso, kaya ayun, that's why nung mga nakaraan panay ang post natin hanggat available tayo kasi there will be times na hindi tayo available and that's why we upload as many videos as possible. Sa episode natin ngayon, pag-uusapan natin yung mga ano, no? Ito yung about answer to comments, no? Answer to comments tayo kasi marami akong mga questions dito from our subscribers na hindi natin sasagot because hindi tayo nakapag naging active sa YouTube recently. Yung pinaka punto ng ating topic dito ay ang tanong ng isang subscriber natin na kung nag-resign daw siya tapos na-promote siya dati, no? Naging supervisor siya, 'di ba? So parang ang sequence ng tanong niya sa ngayon, dati naging supervisor siya tapos nag-resign siya. Nung kinuha niya yung kanyang computation, ang nakuha doon niyang sahod na computation sa kanyang SIL ay ang bilang dicer. So ulitin ko pala yung sequence, no? Yung sequence ng kanyang istorya, dati siyang dicer, tapos naging supervisor siya, tapos nag-resign siya. So ang sabi doon sa kanya ng HR niya na ang kanyang SIL or service incentive leave ang magiging basis ng computation ay ang sahod niya bilang pisor. Pero nung nakuha niya, ang naging computation ay bilang dicer, no? 11 years siya sa company. So, ang tanong niya, kung tama ba yun, no? Kasi ang nakuha doon niya, 27K. Yun nga lang, syempre, hindi natin ma-validate based on 27K kasi hindi naman niya nilagay dito yung magkano ang kanyang sahod, no? So, ang gagawin natin, ang sagot natin dito, nakabase lang sa issue niya, which is, kapag siya ba ay nag-resign, ang kanyang SIL ba ay kukumputin base sa kanyang recent salary or yung dati niya? In this case, yung dati niya bilang dicer. Doon sa mga hindi nakakaalam kung anong ibig sabihin ng dicer, ibig sabihin ng merchandiser, no? Taga sa mga supermarket, no? Taga arrange ka doon sa display area, no? Ngayon na-promote siya into supervisor. So, syempre, with the promotion, tumaas din sa sahod mo, no? From being a dicer. So, ang tanong, ano yung susunding
sahod for purposes of computing yung kanyang SIL. Dito, ang ginawa sa kanya, verbally or initially, ang sabi sa kanya ng HR, magiging basehan ay ang kanyang pagiging bisor. Ang sahod sa pagiging bisor. Pero ang nangyari, nung nakita niya yung computation, binay sa pagiging dicer, so lower. Alin ba dapat ang nagiging basehan? Ang sagot natin dyan, latest salary lagi yan. So kung ang latest salary mo ay salary mo bilang isang supervisor, yun dapat ang susundin, no? Si Lumer, apostol, ha? Lumer, yun ang sagot dyan. Ang pagiging supervisor mo ang magiging basis ng computation ng SIL mo, kasi last salary yan, eh, no? Kasi kung hindi, nagkakaroon ka na ng diminution of benefits na sinasabi, dahil yun ang huling sahod mo na. So hindi ko lang ma-compute eksakto kung magkano, kasi para malaman mo kung tama tong 27k, kasi hindi mo naman ilagay dito yung sahod mo kung magkano, no, for 11 years, no. So take note, ang rule natin sa SIL 5 days yan, ano. Kapag hindi mo nagamit, convertible to cash. Pero kung nagamit mo na, kung magkano na lang yung, kung ilang araw na lang yung balance, yun na lang yung kukumputin based on your daily rate. So yun ang sagot natin sa'yo, Lumer. Move on na tayo dun sa mga ibang tanong, ano? Next question, galing kay John Meru. Sabi niya, may matatanggap po ba kami pag na-end contract kasi wala na daw project 3 years na ako sa company? Ang matatanggap mo dyan yung final pay mo. Pero kung nasa isip mo separation pay, walang separation pay. Yan ang sagot sa'yo, John Meru. Next question is from Vinmar Dimesa. No, attorney, mag-resign na po ako ngayon sa aking pinagtrabahuan. Dialysis center, dahil 2 years na po ako sa company, ang sahod ko po ay 3-5 kada 15 days. Pwede ko po bang makuha lahat ng araw na kulang ang ibinayad nila sa aking sahod? Ang nakalagay naman po sa aking resignation letter ay para makapag-ayos ako ng mga papers para po sa aking pag-ibang bansa. Ang ano sa'yo dito, Vinmar, ang sagot ko sa'yo, yes. Lahat ng benefits ng sahod na dapat natanggap mo ay dapat ibigay sa'yo yan, no? Doesn't matter kung yan na may kinalaman sa pag-resign mo o hindi, basta kung ano yung dapat na makuha mo dahil pinagtrabahuhan mo na yan, ay dapat ibigay sa'yo. Alright? Ang issue lang dyan, kapag nagre-resign ka kasi, kung hindi ka nag-observe ng turnover period na 30 days, no? In that case, pwede kang masingil ng danyos. At tandaan natin, ang danyos, pwedeng ibawas yan sa iyong final pay, no? Kapag na-kompleto ng kumpanya ang proseso, ang due process sa pagkaltas niyan. So yan ang sagot ko sa iyo, Vinmar. Move tayo sa question naman ni Jason Basong, no? Hello po, Attorney Elvin, paano po kayo makontakt, sir? Hingi sana ako sa inyo ng advice or tulong. Salamat po. Jason, meron tayo diyang mga ano? Meron tayo diyang mga tawag dito. Meron tayo diyang mga may number ako dun sa office ko, no. I-ano mo na lang. I-check mo na lang, pwede mo akong ma-contact doon. Sa mga nagme-message sa akin sa Facebook, kasi bihira ako mag Facebook message, no. Mas madali pa kung doon kayo mag-comment sa post ako na sa Facebook. Mas madali ko makita kasi sa Messenger minsan lalabas ka pa ng Facebook, eh. Hindi ko ginagawa kasi 'yan. Alright, move tayo sa question ni Animal Lovers, no? Attorney, pwede ba makipagkita sa iyo, or ito po number ko at tingin sana ng tulong sa iyo? Oh, same concern ka doon kay ano, no, kay Jason, ano, Lumer. Kontakin niyo yung office ko, nasa website naman 'yan, www.ebvlaw.com.
ang staff ko dyan na ready naman to answer your kung makipag-appointment, si Joy nandiyan sa nakasulat naman yung number sa website. Ay, website ako dyan. Doon niya lang ako kontakin. Look for Joy, ha? Next, unknown user. Sir, tanong lang po ako, sana po ay masagot ninyo. Kasi gusto ko nga po sana mag-resign kaso hindi ko magawa kasi baka hindi ko po makuha ang mga underpaid salary ko ng 17 years. Nag-start po ako magtrabaho ng taong 2000 ng 12 oras hanggang 2017. 140 pesos lang po bigay sa akin starting. Tumaas naman hanggang 520 pero 12 oras pa rin hanggang 2017. Noong 2018 lang ako binigyan tamang sahod hanggang sa ngayong kasalukuyan. Sa kabuuan po, 22 years na po ako sa company nila. Ano po ba dapat kong gawin para mabayaran ako ng company kung sakali? Gusto ko na umalis, sana po matulungan niyo ako, Attorney Sir. Unknown user. Now, bago ko sagutin yung tanong ni unknown user, ay paalala ko lang sa inyo, sa mga taga-subaybay natin, na pag nag-comment kayo dito, it means you waive your right to privacy. So, ibig sabihin, babanggitin ko yung inyong pangalan at mapag-uusapan natin yung inyong tanong. Kaya wala tayong confidentiality na ina-expect dito. If you want a confidential information, pwede kayong makipag-coordinate sa akin sa office. Pero kung dito sa channel, pag nag-comment kayo dito, expect that this will be a public comment always, no? So don't expect yung mga privacy or any confidentiality, no? Pagdating dito kay unknown user, ginamit niya siguro unknown user para hindi ma-connect sa kanya yung pag-uusapan dito. So sa question niya, kung isa-sum up natin, meron mga underpayment sa kanya. So 12 hours siyang sumasahod, ang bayad sa kanya yung per day daily rate na below minimum din, no, yung ginagawa. Yun ang pagkaintindi ko sa tanong mo, unknown user. Dalawa ang issue mo dito: underpayment sa daily rate at non-payment of overtime pay. Bakit merong overtime pay? Kasi sabi niya dito, 12 hours siya nagtatrabaho, pero daily rate lang binibigay sa kanya. So alam natin na ang daily rate, that's good for 8 hours only. Eh kung 12 hours ka nagtrabaho, nakulangan ka ng OT na 4 hours. Yun ang issue sa kanya dito, no? Ang tanong niya, kung mababayaran ba siya pag nag-resign siya? Ang sagot, in theory, yes. Pero in reality, best scenario, mababayaran lang sa'yo yung up to 3 years lang from today. Kung halimbawa, nag-resign ka ngayon 2022, atras ka ng 3 taon, yun lang yung talagang sa batas pwedeng bayaran sa'yo, no? Kasi meron tayo tinatawag na prescriptive period. Nag-prescribe yung mga claims natin for benefits sa loob ng 3 taon, no? 3 taon, 3 years ang prescription natin. Ibig sabihin, lahat ng lagpas ng 3 taon, salamat na lang yun, goodbye na yun. Another thing na dapat mong anuhin dito ay ayusin yung OT kasi, no? Pagdating sa OT kasi, nasa iyo ang burden to prove na entitled ka sa OT by presenting yung attendance sheet mo na nag-OT ka at a certain period of time, no? Hindi kasi pwedeng basta ka na lang nag-claim ng OT kasi by as a rule dapat mayroong prior approval bago ka mag-render ng OT. Ang mga malulokong employer kasi diyan, ang gagawin lang nila, i-deny lang nila yan na 12 hours kayo ang pinapapasok, no? Ganun ang gagawin nila. So syempre, dahil ang rule natin na sa'yo ang pagpapatunay pag ikaw ang kapag ka nagka-claim ka ng OT, so mag-produce ka ng attendance sheet, no? Pag hindi ka nakapagpakita ng attendance sheet na nagtatrabaho ka ng 12 hours, talo ka dyan. Okay, yan ang sagot natin sa'yo, unknown user.
Itong si ano, ano ba to? Itong si Andrea Verdera nag-comment dito sa aking video na nakaka-exempt ba sa tax ng empleyado ang maraming anak, no? Ang sabi niya, ala, mali yan. Kasi ang alam namin, mga empleyado, paglagpas ng 10K ang sahod monthly, may tax na. Ano ba ang totoo? So, si Andrea, kinukontradict niya yung sarili niya. Kasi sabi niya, mali daw yan. Pero at the same time, nagtatanong din siya kung ano ang totoo. So, sinasabi niya ng mali, pero hindi niya alam ang totoo. Okay. Ganito, Andrea, no? Basahin mo na lang siguro yung train law, no? Sa train law kasi nakalagay dyan, especially sa IRR ng train law na inisyo ng BIR, yung threshold ng non-taxability is 20,833. So yung sinasabi mong 10K ang sahod monthly, may tax na, parang malabo yan. Unang-una, kung NCR yan, below minimum yan, no? Below minimum. Ngayon, even assuming na minimum yan, ang minimum wage earners exempt sa ano yan, exempt yan sa tax, no? Pag minimum wage earner. Sa NCR, ang minimum wage ngayon nasa 15K plus, no, mga ganyan, or 14,000 something. Kapag 10K per month lang yung sahod mo, definitely below minimum yan. So walang tax pag below minimum. In fact, kapag minimum yan, may wala pa ring tax. Even if umabot sa 20,833, 20,000 ang sahod mo, wala pa ring tax yan. Dahil may threshold of non-taxability ang train law. So Andrea, i-double check mo kung saan mo nakukuha yung mga impormasyon mo, no? Sinabihan mo pa akong mali, hindi mo naman alam kung anong tama. So mag ano ka na lang, ibasahin mo yung train law, ano, Andrea, para maintindihan mo. Ang tanong ni Christine, ay nawala yung tanong ni Christine Castro. Christine Castro, putol kasi ang tanong. Nag-comment siya, iba't ibang uri ng suspension ng empleyado. Ang nakikita ko lang na question niya, boss kami po, boss, sinuspende kami ng... Oh, nawala na, hindi na makita yung tanong niya dito. So, paki-comment mo na lang ulit to, ha, Christine Castro, yung question mo. Next, sabi dito, Edwin Rabago. Gandang hapon po, Attorney Elvin. Date 1 po today ng September. Medyo mahaba itong tanong ko dahil kasi iyo, sa iyo ang dami kong natutunan about sa labor case. Dinownload ko po mga previous video kaya sobrang hanga ako sa iyo dahil napakadaling intindihin ng paliwanag mo. Ako po ay sinuspende ng boss ko na presidente namin dito sa probinsya. Isa ito sa pinakamalaking private university sa buong Region 2. Ako po ay regular maintenance, direct employed, pero janitor talaga kami. Ginawa lang na maintenance ang item namin dahil nga sa institusyon ang aming universidad. Ako po ay sinuspende ng 12 months simula noong April 2 dahil lang sa reklamo ng estudyante. Subalit, tumarap po ako sa grievance committee. Ang ginawa kong counter affidavit dahil may halong duda kung ako ang sumulat ng counter. Marap ako sa grievance committee na hindi nagpakita ang estudyante. Pinabasa sa akin ng isang miyembro ng grievance committee ang ginawa kong counter affidavit dahil may halong duda kung ako ang sumulat ng counter affidavit ko. Pinaliwanag ko ang panig ko at nakapaloob ang paghingi ng tawad sa estudyante. Pinagalitan ko na pumunta sa area of responsibility namin. Ang sabi ng chairman ng grievance committee na ipapatawag na lang uli ako pag nagpakita ng estudyanteng nagreklamo sa akin. Naghintay ako ng ilang linggo, subalit pinatawag ako ng HR director at pinareceive sa akin ang order of suspension ko. Wala po bang nilabag sa labor code ang employer ko kahit nag-base sila sa personnel manual ng university? Sa iyo ko po naintindihan ang terminong SENA, LA at ibang proseso ng labor case. May abogado na po ako sa PAW. Hihintayin ko po ang iyong kasagutan dito sa aking katanungan at mas gusto kitang pakinggan ng hindi direct to the point kagaya ng ibang naiinip. Mabuhay ka, Attorney Elvin. Sana maraming laborer ka pang matulungan sa pamamagitan ng napakalinaw mong pagpapaliwanag. God bless you always together with your own family. Okay. So thank you, Edwin, ano, at na-appreciate mo yung ating mga videos. And of course, maganda at
okay na nalalaman natin na merong iba na na-appreciate yung tulong natin, and I hope, no, na makakatulong pa tayo sa mga marami pang nangangailangan ng ganitong mga impormasyon. Ngayon, ang dito sa case mo, sinasabi mo rito na ikaw ay naka-receive ng suspension order mula sa university, no? Hindi mo lang nilagay dito kung ang reklamo ba sa'yo ng estudyante ay in writing, no, or hindi. Bakit may bearing yung kung in writing o hindi? May bearing yung kung in writing kasi para lumabas na hindi nebulous ang charge sa'yo. Ang ibig sabihin ng nebulous, pag sinabi mo kasi nebula, ang ibig sabihin nun gas, di ba? Gas. Hangin, di ba? Saan ko naman napulot yung term na nebulous? Sa mga desisyon ng Korte Suprema yan, na kapag ang charge sa'yo ay parang pinulot lang sa hangin, ang tawag doon nebulous, no? Nebulous. So, para hindi nebulous ang charge sa'yo, dapat meron sana at least written complaint yung estudyante, no? Ngayon, kung wala mang written complaint, at least sumarap man lang sana at nabanggit talaga niya sa harap ng grievance committee na may ganong reklamo laban sa'yo, no? Kapag siya naman ay may written complaint sa'yo, hindi naman need talaga yan na humarap sa'yo. Kasi sa mga administrative proceedings, hindi naman kailangan na mag face-to-face talaga ang mga witnesses, no? Unlike sa mga regular court proceedings. So in this case, ang importante lang masubstantiate yung reklamo na talagang merong ganun. Baka mamaya gawa-gawa lang, no? Ganyang sistema natin. Ngayon, kung sinuspend ka naman, babalik tayo sa issue dyan na kung meron bang sapat na basehan ang reklamo sa'yo. So, again, i-inquire natin kung may nakasulat ba o talaga bang identified yung complainant sa'yo. Kasi kung hindi, dapat dinismiss yung kaso mo. As if walang case talaga. Kasi wala namang established complaint laban sa'yo, no? So, sa tingin ko, merong issue si company dyan kasi napakahaba ng suspension na 12 months para lamang sa kung totoo man yung sinasabi mo na sinita mo lang naman ang estudyante na pumunta sa inyong area of responsibility. Pangalawa, mahihirapan si company dyan i-prove ang kanilang just cause dahil unang-una nagbumukhang nebulous yung basis ng charge. Wala ngang written complaint siguro yan, or at least hindi man lang na-establish na meron talagang complainant. Pangalawa, merong obvious violation of procedural due process kung hindi na ipakita sa'yo ang established complaint laban sa'yo. So sa tingin ko dito, no, limited lang yung facts, ha, na nakikita ko. So hindi ko pa alam kung ano yung ibang kwento rito, gaya ng kung may written complaint ba o wala. Pero based lang yan doon sa tanong mo. So I hope na somehow na enlighten kita, Edwin, na naging salamat, no, sa yung pagsubaybay sa atin. And I wish you God good luck, no, and God bless sa yung kaso. So yan. Move on tayo sa next case, sa next question natin, comment. Kay Diane Christine Nicholas, no? Good day, attorney. May bayad po ba ang aking sick leave at vacation leave kapag hindi nagamit, no? Yung sick leave and vacation leave, wala naman yan sa labor code. Ang meron sa labor code ay service incentive leave, no? Nasa article 95 ng labor code natin, no? Ang service incentive leave natin, ginagamit yan both for vacation and sickness purposes, no? So from that concept ng service incentive leave, nagkaroon ng tinatawag na sick leave and vacation leave na pinauso ng mga kumpanya. Which is a good thing naman kasi may mga iba na nagbibigay ng mas marami pang vacation leave
sick leave than what is mandated by the labor code sa service incentive leave na 5 days. No? Ngayon, ang sick leave and emergency and vacation leave wala sa labor code, so ibig sabihin hindi yan demandable right. No? Ang pwede mong i-claim lang dyan yung 5 days na parte ng inyong sick leave or vacation leave, na kapag hindi mo na ubos ang balance, pwedeng i-convert sa cash, no? Kung wala kayong hiwalay na SIL or service incentive leave, nakapaloob yan sa sick leave and vacation leave, ang 5 days na yan, no? So kung mga may ang company nyo may vacation leave and sick leave policies, titingnan mo kung ano ang nakalagay na provision sa inyong sick leave and vacation leave policies. Bakit ko pinatitingnan? Kasi diyan mo makikita kung ano ang polisiya ng inyong kumpanya pagdating sa conversion kapag hindi nagamit. Alright? Pero at any rate, kay vacation leave or sick leave man yan, kung wala kayong SIL, meron kang 5 araw na mandated ng batas na dapat magamit mo. Kapag hindi mo nagamit, ang balance doon pwede mong i-convert sa cash. So sa ngayon, nandito lang ako sa loob ng sasakyan, paalis na ako, and I will answer more questions na sa inyo. So for now, magpapaalam na muna ako, and again, I hope to see you in my next video. Thank you very much and God bless to you and your family. Stay safe.